Hello guys, this is Nanny Chen, and for today's video, I will be teaching you how to play the recent song of Miss Moira de la Torre entitled Paubaya using your ukulele guitar. So, sa kantang ito, gagamit tayo ng 7 simple chords. Sa tingin ko, ito na yung mga pinakamadaling chords na pwede natin gamitin sa kanta ni Moira de la Torre na Paubaya. At ito yung chord na D, A, G, F sharp minor, B minor 7, and A7. At bago po niyan, gusto ko pong humingi ng paumanhin sa inyo dahil medyo maingay yung place. Kasi nasa isang park ako ngayon dito sa Kowloon City. Dito ako sa Kowloon World City Park. At dito po ako nagre-record ngayon at may mga tao sa paligid. So, sana po maintindihan po ninyo. So, magpapatuloy po tayo sa chord na gagamitin natin sa kantang ito. So, first of all, pwede po tayong gumamit ng kapo para i-transpose yung tono ng kanta or yung pitch ng kanta. Depende sa range ng boses po ninyo. So, mamaya, gagamit tayo ng ganito. Pero ngayon, ituturo ko muna sa inyo kung ano yung mga chords na kailangan gamitin. So, una yung chord na D. For the chord D, it should be placed on the second, third, and fourth string of second fret. So, first fret, second fret, third fret, fourth fret, fifth fret. First string, second string, third string, and fourth string. So, para sa chord na D, place your ring finger on the second string of second fret, middle finger on the third string of second fret also, and index finger on the fourth string or last string of second fret, and it should sound like this. For the chord A, place your middle finger on the fourth string of second fret and index finger on the second string of first fret, and it should sound like this. For the chord G, index finger on the third string of second fret, middle finger on the first string of second fret, and ring finger on the second string of third fret, and it should sound like this. Para sa F sharp minor, place your index finger on the third string of first fret, and then middle finger on the fourth string of second fret, ring finger on the second string of second fret, and that's F sharp minor, and it should sound like this. For the E minor, index finger on the first string of second fret, middle finger on the second string of third fret, and ring finger on the third string of fourth fret, and it should sound like this. For the B minor 7, i-bar nyo lang yung second fret ng ganito. Yan. Pinagamit ko yung index finger ko ng ganyan, and then pinapatong ko yung middle finger to reinforce yung index finger ko para mas maganda yung tunog. So, ganyan lang yung B minor 7 bar chord. And then A7, for the A7, the easiest chord for this song. Ito. Place your index finger on the third string of first fret, and it should sound like this. So, yun lang po yung mga chords na kakailanganin natin dito sa kanta ni Moira de la Torre na Paubaya. For the strumming pattern, I will teach you a 2-way on how to play this song, and these are the purely down strumming pattern and the down, down, up, down, up. So, unahin muna natin yung purely down strumming, yung sa tingin ko pinakamabilis sa lahat na kahit beginner ay makakasunod talaga. So, para sa chord progression and chord switching, sundan lang po natin yung ilalagay kong lyrics and chords dito sa screen. So, yun, gumamit po ako ng kapo dahil medyo mababa yung tono ng chords na gagamitin natin. So, once na gumamit po tayo ng kapo, ito na yung magiging first fret, second fret, third fret, fourth fret, and so on natin. So, ang unang gagamitin natin is strumming pattern ay ang purely down strumming muna. Sabayan nyo lang po ako. First chord na gagamitin natin ay D, A, G, A. Saan nagsimulang
yung first verse and second verse. At ngayon, dumako naman tayo sa chorus. And again, same strumming pattern. Purely down strumming pa rin ang gagamitin natin dito sa part ng chorus. So, at kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa ang panaginip ko lang sa kanya. Huwag kang paluhain, so yun po yung purely down strumming at applicable po yun sa entire song. So ang susunod nating gawin ay yung down, down, up, down, up. So ganyan. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down. Same chord progression but different strumming pattern. So itry natin yung down, down, up, na strumming pattern. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Okay? Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ako ang kasama, pero hanap mo siya. So chorus. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa ang tanging hiling ko lang sa kanya. Huwag kang paluhain, alagaan ka niya. In between, meron tayong instrumental or solo na daga or D, A, G, A. At alagaan ka niya. G, A. 2 times. D, A, G, down, up, down, A. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing mababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kaya ka, pero isip mo siya. Chorus. At kung masaya ka sa piling niya,
that's down, down, up strumming pattern. So, applicable both of that strumming pattern na itinuro ko na purely down strumming and then down, down, up strumming pattern sa entire song. So, pwede nyo ituloy yung song, meron pa siyang bridge and outro or one more verse, pero pare-pareho po yung chord progression, pati yung strumming pattern, depende na sa inyo kung anong gusto nyo gamitin. Ilalagay ko na lang po yung lyrics and chords sa description box. I-check nyo na lang po para mas ma-play nyo yung buong song. So yun, thank you so much sa panonood sa tutorial na ito. Sana may natutunan po kayo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para maging updated kayo sa lahat ng ukulele tutorials and ukulele song covers na i-upload ko. So yun, maraming salamat po ulit.